my channel! So for today, we will be cooking egg with kalabasa. So our ingredients would be the oil for frying, and then kalabasa. So bali, kalahati lang po nito or 1/4 or 1/3 gagamitin natin. So dalawang egg, tapos salt, and then pepper, and then this seasoning, I just bought it from Woolworths. So you can just take a look with that one and then just find it sa shelves nila. And then, ito na po yung napili kong ganito kalaking kalabasa. So marami na po actually yan. So, bali, good to 2 to 3 people na po yan. So, hatiin po. Right now, inaano ko na po, binabalatan. So, bali, sabi nila okay lang din daw may balat, pero sa akin naman parang mas matigas kasi siya pag may balat, so binabalatan ko lang siya. And then hihiwain ng pinong-pino. So kaya nasuggest ko po na kailangan lang ng konti lang talagang kalabasa, kasi aside sa mas marami, napaka-effort nyo po talagang as in immense mo po siya ng sobrang liit-liit. So ayun na po. Pero yung laki na yon, good for 2 to 3 people na po. So, or 4 people. So, ganyan lang po. So, hiwain mo lang po siya ng sobrang liit. At, yeah, sobrang effort niya. So, hanggang naging ganito. Pero, kailangan pa talaga ng mas maliit para mas maluto talaga siya. So, yan. Ganyan. Pwede na yan. Tapos i-mix mo na yung salt, pepper, tapos yan, itong ganitong seasoning. So yung all-purpose na po kasi yan. So i-mix well lang po. So yan. And then mag-heat ka ng oil. Actually na-heat ko na po earlier. So hanggang 2 minutes lang po, at saka ilagay lahat para para mas mabilis kang matapos. So i-low fire mo lang siya, yung lowest fire lang talaga. Tapos mga good for 2 to 3 or yeah, good 2 to 3 minutes lang po each phase. So yeah, low fire lang. Tapos 2 to 3 minutes, and then flip another 2 to 3 minutes on the other side. Alright, so now ready to flip na po siya. So parang hirap po talaga na i-flip ng buo. So, hiwain natin siya. Pwede po din na kalahati lang or 4 na hati. Depende po kung asan yung convenient nyo. Alright? So, now, na-flip na po siya ng buo. So, we'll just wait for 2 to 3 minutes, and then, yeah! Ready to serve! Alright, so kainan na. Thank you for watching.